So today, ang gusto kong i-share sa inyong recipe is kung paano gumawa ng Biko. So ito, sinuko na siya overnight. So overnight and then kinabukasan, i-rinse nyo na lang siya ng maayos as in linisan ninyo. And then ito lang din yung ingredients. Coconut milk and then brown sugar gagamitin ko. And then dadagdagan nyo lang siya every now and then check ninyo kung okay na yung rice, kung malambot o hindi, syempre dadagdagan. Doon na lang kayo mag-a-adjust ng water sa pagluluto niyo. Ano to, another option sa pagluluto, yung iba ginagawa, yung rice, lulutuin nila sa rice cooker or sa tawag dito sa pot. Uunahin nilang lutuin yung rice and then tsaka na lang nila haluin sa kawali. So, yun ang quick and easy way. Pero kasi yung traditional na gagawin ko is iluluto ko siya sa kawali, sasaw ko siya doon ko lulutuin yung rice sa paghahalo. So, non-stop na halo gagawin natin. So, see you back! So, yan, start na tayo. Ilalagay ko lang yung coconut milk kasi kailangan natin siya unahin. So, hintay lang natin siya konting tubig and then lalagyan ng sugar. Nakikita nyo, nagbababos na siya. So, lalagyan na natin siya ng sugar. Kasi kailangan natin unang lutuin to. Bago natin ilagay yung wala ko ng 1 cup. Turn tayo 1 cup sugar. Lagay natin. Haluin nyo lang ito hanggang sa matunaw yung sugar. Hinaan ko ng konti yung apoy. Medium heat. Tapos ko lang konti camera para nakikita nyo siya. Hindi ko tapumisan to, yung kaya 1 cup lang yung nilagay ko kasi ang ginagawa kong latik dito yung coconut with with condensed milk. Condensed ba o iba? Hindi ko matanda yung ginagawa ko kasi dalawa yung version na ginagawa ko na panglatik ko sa dito. Pwede naman yung natural lang, coconut milk and brown sugar. Yung pwede nyo yun i-mix para siya yung pinaka-latik ninyo. And then, i-ano nyo lang siya. Parang i-broil nyo lang sa inyong sa grill. Para at least, mas mag-ano pa siya. Dumikit pa siya sa malagkit na rice. Yung iba naman yung natural na coconut milk and then yung pinaka-latik, iba yung tinatawag nilang yung magdadry na siya. Diba yung coconut milk? Yun. Pero ang tagal kasi gawin yun. Tsaka mas gusto ng mga anak ko yung coconut milk with sugar na latik na yung nagawa na toppings niya. So, next video, abangan nyo. Pagkakita ko sa inyo kung paano gagawa. So, pag ganyan na siya, ayan, mix na yung na tunaw na yung sugar. Hinaan ko lang kasi kumukulo siya ng gusto. Pwede na natin ilagay yung rice. Malagkit na. Siguro itong mga mga 3 cups
cups to. Or mga 2.5 to 3 cups to. Ginano ko kasi ano to, natira lang to dun sa ano ko. So, ginamit ko na. Natira lang siya. Hindi ko na siya sinukat. So, ayan. Ito yung ano, yung madugong part. Kasi para ka lang gumagawa ng upihan nila. Hindi mo siya pwedeng iwanan. Kasi didikit siya. So, kailangan gawin nyo siya. Tapos yung apoy medyo heat para hindi din masunog. Kasi, yun nga, una, pag iniwanan nyo, masusunog, and then didikit siya sa kawali. Ayaw naman natin yun, diba? Nakikita nyo na medyo nag-ano siya, medyo dry na or naglelas na yung liquid niya. Dagdagan nyo lang ng water para kasi maluto yung rice. So, ganito yung gagawin ko hanggang sa maluto yung ating biko. Tuloy-tuloy ko lang siya kumain. For now, hindi ko muna siya lalagyan ng water. Halu-haluin nyo lang talaga siya. Halo ulit. Sa maluto na yung rice natin. Pag tinikman nyo siya mamaya, tapos medyo hindi pa siya ganun katamis or hindi pa yun yung lasa ng gusto nyo para sa biko, pwede nyo pa rin siyang dagdagan ng sugar naman. Basta hahaluin nyo lang talaga siya ng ayos. May konting liquid para mamaya siya matunaw. Kasi pag dinirekta mo siya, tapos medyo dry na, ano lang yun, matutunaw naman siya dahil sa inyo, pero at least mas maganda na may konting liquid pa rin siya. So, ganyan lang yung paggawa ng biko. Tiyagaan lang talaga kasi sa paghahalo, para ka din yung gumagawa, diba lang upihan na paghahalo. So, kalahan natin mga muscles. So, yan. Gusto mo ng exercise, ano magagawin mo, kanin. Paborito din ito sa bahay, lalo ng aking mga anak ko. Hilig ko na dito. Palagyan ko siya ng vanilla essence para at least mas mato. Ayan.
sobra na nakakaumay yun. Kaya yun ang magiging may bibigay kong tips sa inyo. Huwag nyo masyadong tatamisan yung rice nyo, yung pinaka-biko ninyo. Bumawi na lang kayo sa toppings. Doon na lang yung pasarapin. Kasi mas maganda yung ganun. So, lalagay ko na uli yung another half cup. Yan ang natira kanina. Lalagay ko na siya ulit. Kasi matikas pa naman talaga yung rice. So, all in all, nailagay ko na siya is 2 cups. Kasi like I said kanina, yung rice din naman na ginawa ko, is parang 1.5 to 3 cups naman siya. Kasi di ba may ano pa tayo, may coconut milk pa tayo. Kaya hindi natin siya pwedeng damihan agad-agad ng tubig dahil masyado namang malalata na yung rice natin. Kaya tansya-tansya din habang niluluto nyo siya. Hindi mo siya pwedeng biglain. Kasi pangit naman kung malata yung rice. Kagaya ng sinabi ko sa kanina sa first ko na easiest way and quick kung nagmamadali kayo magluto ng biko. Ayan, naka-timer siya kasi ng 30 minutes. So, hindi ko siya luto. So, naka-timer ulit ako for another 10 minutes. Tignan natin kung luto na yung rice na. Yeah, kagaya ng sinabi ko, kung gusto nyo talaga nagmamadali kayo ng magluluto ng biko, quick and easy way to do it is iluto nyo siya sa kasirola, sa pot, sa rice cooker. Lutuin nyo yung rice, lagay nyo ito yung lagay nyo ito yung coconut milk, haluin nyo na coconut milk, rice, and then yung sugar, and then hindi, huwag nyo muna isama yung sugar. So, pag luto na yung rice, huwag nyo rin isama pala yung coconut milk, rice lang talaga siya. Para lang kayo nagsasaing. Isaing nyo na muna siya. Tapos yun. Pag luto na yung rice, hahaluin nyo pa rin yung sugar sa kawali. Pero madali na lang kasi luto na yung rice, diba? So, i-mix nyo na yung sugar and coconut milk hanggang sa lumikit siya. Yan, yung gusto nyo yung texture na kumakapit na talaga siya. Ayan, humihiwalay na siya sa dapat ganyan yung texture. Huwag masyado runny. Pangit din kasi pag masyado runny yung biko niya. Ayan, so, okay na siya guys. Take mo ko na siya ulit. Yung 2 cups ng water is tama na siya. So, ayan, nahaluin ko na lang siya sa gusto ko siyang texture. Ayan, humihiwalay na siya konti, pero ipapatrek ko konti siya. And then, ililipat natin siya sa lalagyan. Luto na yung biko natin, toppings na lang ang kulang. Kagaya ng sinabi ko, kahit anong toppings pwede nyo gawin dito. Ayan, ready na siya guys. Ililipat ko na siya sa ating lalagyanan. Ang ganda niya oh. Ilipat natin siya dito sa Pyrex.
Ayan, luto na po ang ating biko. Try nyo po itong recipe nito sa mga hindi po marunong magluto ng ganitong klase. So, try nyo po and let me know how it goes. Thank you! And sa mga bago sa channel namin, please do subscribe and like and press the notification bell para at least updated ka naman lagi sa mga videos na i-upload ko. Weekly videos ang ina-upload ko. So, lagi ako may bagong recipe, bagong matututunan. Thank you!